Love Pacquiao, love. Love. Lola Pacquiao. Love. Sa perks namin dito sa Pangasinan, yung mga kain ng ganito. Mulberry to mga to. Eat. Yummy. Mangga. Saging. Puno ng saging dito, ganito karami. Kaya pag nagbunga tong mga to, tiba-tiba kaming lahat. Meron din ditong okra. Meron din ditong alariris doon. Lalo itong mulberry, kapag madahon tong mulberry, maganda to. Yung dahon na ito pwedeng gawing mulberry tea or gawing mulberry laing yung dahon niya. Masarap yung laing nito. Uy, meron ding bayabas. Meron ding blue butterfly pea. Pang tea din yan. Bite, eat. Pati itong mga mangga. Tingnan mo yung dahon, may mga wrinkles, diba? Sabi ko kay warden natin, may wrinkle fruit. Sabi niya, oh, miracle fruit yan. Sabi niya. Grabe lakas ang ulan mga kosa at ang ingay din ng music kaya baka hindi nyo ako marinig pero nasa bus lang kami tatlo at papunta na tayong Baguio. Muntik pa ako nadiretso din sa panglalaki kasi over to sabi nila walang panglalaking ganon. Panglalaki kaya ito pagtingin ko din. Babay. Baha na nga sa labas. We're here. Let's go home. Baguio na. Finally mga kosa. Sobrang foggy ngayon, no? Sobrang foggy. Maulan kasi. Sir, pagod ka kosa. Pagod si kosa. Tamang chocolate lang. Don't we fast to love? Hop. Hop. Kasi may video.